Okay, nandito naman tayo sa kanto ng Aswela Cove. Isang magandang umaga sa inyong lahat mga ka-viewers ko. Ito, nandito naman tayo. Today is Sunday. June 21 yata ngayon. Yan, dito tayo mga ka-viewers ko. Kuha tayo ng update dito kung ano ng sitwasyon dito sa Caltex. Ayan po mga ka-viewers ko. Okay, nandito tayo sa loob ng Caltex. Ayan na po ang sitwasyon dito. May ginawa na silang box culvert dito sa loob. Ayan. May nilagay sila dito na tangke, pero sira yata ito. Isa sira. Kung mga viewers ko, tingin ko tayo dito. Ayan o, naglagay na sila ng box culvert. Ito samantala nilang iniwan itong areang ito. Ayan po, ito yung trabaho nila. Simula na sila, pero ang ginawa nila itong box culvert pa lang. Ayan, parang dugtungan yata itong bako dito kasi may doon pang bako talaga. Ito na po mga ka-viewers ko. Ayan, ito binakura na nila itong harapan ng GP Laurel. Ayan po mga ka-viewers ko. Kasi itong drainage dito, yan, papunta yan siguro yan dito straight, tapos punta yan doon sa may yan po insular. Yan po ang alternative nila kasi ito yung approach dito itong landing. Saka ito dito yung samurai dito wala na, nasira na. Yan po. Saka dyan naman siguro sila mag-drill kasi nandun yung drill machine nila, naka-standby na doon. Yan po. Yan, may gawad na ng kurinti dito mga ka-viewers ko. Yan tawid sa kabila. Yan. Okay, punta tayo sa Davao Beach Club. Okay, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha naman tayo ng panibagong update. Yan na po mga ka-viewers ko. Mayroon na silang linagay na briso para sa cups. Yan yan po mga ka-viewers ko. Yan, may breeze na pagkatapos na lagyan nila ng
plates para mabuhusan na. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na po. Saka salin nyo na rin yung notification bell. Saka like and share para updated kayo sa lahat kong videos na gagawin. At makatulong na rin sa aking munting channel. Ayan na po mga ka-viewers ko. Yan, may pipes nila na nilagay yung support yan pala sa cups. Ano, napakaganda talaga ng preparasyon nila. Yan po. Yan, kita natin, no. Ngayon ng araw ito, Sunday, June 21, alas 12. Break time lahat yung mga nagtatrabaho dito. Ayan mga ka-viewers ko. Yan na po mga ka-viewers ko, napakatibay na trabaho nila. Pagkatapos na ng cups, parang lagyan nila yan ng swing ba yan? Lagyan nila ng swing. Yan ang papatungan ng girder. Ewan ka kung lagyan ba nila ng swing. Parang diretso na siguro ito, pero sagyan sa kabilaw. So ito ang trabaho nila ngayon mga ka-viewers ko. Malapit na rin ito matapos, pagkalagay ng plates. Ayan na po, buhusan na. ko. Yan o. Tapos na po yan. Caps na lang ang kulang nito. Yan o. Yan. Ito na napakatibay na trabaho. Maganda po trabaho. Ganda tignan. Alain na alain yung mga puste. Yan po, doon sa kabila, yung pa rin, no? Nagsimula na sila ng isang puste naman. Yan, no? Kita natin, no?
Yan po mga ka-viewers ko. Ano po, oh. Yan, may dalawang crane dito naka standby. Yan ang gamit nila pag lift ng mga materialis. Yan, oh. Dito banda may ano na, pipe na linagay nila. Yan. Okay, nandito naman tayo sa playa. Playa tayo ngayon kuha ng video. At ayun ang panibagong update. So, nandito na tayo ngayon. Bago ang lahat, shout out pula sa mga lahat ng fathers na trabaho nasa kanilang bahay o nagbukasyon. Happy Father's Day sa lahat ng mga papa dyan katulad ko. Once again, Happy Father's Day. Okay, dito tayo ngayon. Ayun, ngayon tayo nakikita na isoom natin na yan, may dalawang tao dun sa Green Tower sa dulo. Ayan po, delikado ng trabaho nila. Bagay kung mahulog sila dyan na dagat lang. Ayan po, may dalawang trabante doon. Ewan ko kung anong nagawa nila dun sa dulo. Ayan na po, kita natin yung dalawang poste. Yung isa tapos na yung yan, cup. Oh, ayan, oh. Pero itong sa kabila wala pa. Saka doon sa dulo, ayun, oh, hindi pa natapos pero may dalawang butas doon, oh. Yan, oh, ay dalawang butas. Ayan po mga viewers ko, dito sa kabila yung kulay blue, yan po, yan ginatrabaho na nila, parang bago lang ito na buhusan, pero nilagyan na nila naman ng mga bakal na brace. Ayan po, poste yan eh.
ika-apat na poste yan, galing doon sa dulo sa may navigation, daanan ng barko. Yan no, yan po, yan ang ginatrabaho nila ngayon no. Ayun na naman yung isang tao doon, no? Yung isang trabador sumakay sa ano, sa motor. Yan po, sumakay siya sa motor eh. Ewan ko kung anong ginagawa nila dyan, no? Parang may ginatrabaho sila dyan eh. Yun eh, Sunday ngayon pero ang daming trabante para nag-overtime sila ngayon eh. Ano, parang minadali nila itong trabaho ngayon, no? Okay, hanggang dito lang po tayo. Sana nagustuhan niyo ang video kong ito. At sana huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Once again, Happy Father's Day to all. God bless you.